Luxers! Welcome back to my channel. This is Magkawas and welcome to our new vlog. But first, gusto ko muna kayong batiin guys ng Happy New Year! Finally, 2020 is over and now is a new beginning para sa ating lahat. So 2021 na, bagong simula. Kalimutan na natin ang mga hindi maganda o yung mga negatibong nangyari noong 2020. Alam naman natin yun guys na talagang lahat tayo ay tinamaan ng 2020. So let's forget the past and let's move on, let's move forward and be positive na maganda ang mangyayari ngayong taon na to. Kaya naman new look tayo today. Ginupit na natin yung mga, alam mo yun, yung mga hindi na dapat kasama ngayong taong 2021. So of course, Luxers, today is a new vlog. So as you can see, meron tayong mga boxes dito sa tabi ko and it's time for another unboxing. Luxers, please bear with me po muna. Mag-isa lang ako ngayon. Yes, solo flight tayo ngayon dito sa bahay. It's already 12 midnight. I know it's late, but tomorrow busy na naman tayo. So gawin na natin to bago pa hindi ko totally to magawa. So, bago tayo mag-start, I'm inviting po muna yung mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel to please click the subscribe button and ring the notification bell para updated po kayo every time we have new uploads. Now, simulan na natin. First, okay, we have a lot of Louis Vuitton boxes dito. So, unahin na natin itong itong dalawang boxes na to. I know some of you alam na yung laman. Obviously, from the box pa lang, alam na natin na eyeglasses or sunglasses yung laman niya. And this is the controversial, super sikat na Louis Vuitton The Party eyeglasses. Ang tawag nila dito sa salamin na to, sa TikTok is ang salamin ng mga CEO. So Luxers, as you can see, we have two party eyeglasses here. But pagkaiba po sila guys. So meron palang sizes itong party eyeglasses. Isang E and isang W size. So ano ba yung difference nila and saan ba natin makikita yung size? So like for this one, makikita natin yung size niya dito sa may area dito sa tip ng dito sa may tip niya. Ayan, nakikita niyo yung W sa pinaka dulo. This one. So it means Western frame siya. Western frame is for those na matatangos sobra yung ilong or yung may mga high bridge yung mga nose nila. While this one naman, here, ayan, walang masyado kayong makikita na difference sa kanila talaga guys. Halos sobrang konti ng difference lang sa frame, but dito kasi talaga sila nagkakatalo. So this one, dito natin makikita, here, ayan. So yung nakita nyo yung letter E sa dulo nung serial code niya. So yung letter E na makikita natin dun sa dulo nung kanyang model number. This one naman is E frame, stands for the Eastern frame or known as Asian frame. Ito naman ay perfect para dun sa may mga flatter nose bridge or flatter face. Here, ito yung isang example guys. Noong una kasi, yung unang nabili ko talaga, W talaga yon kasi yun na yung last piece sa store. So, hindi ko alam din na meron pala siyang sizes. So, noon lang nagpabili ako, nagpahanap ako sa shopper ko in Europe, dun ko lang nalaman na meron pala talaga siyang 2 sizes na available. Change ako ng size and I think mas best fit sa akin yung E-frame than doon sa unang nabili ko. Wait, sukat ko rin yung W para makita nyo yung difference. Ayan. So, wala naman masyado talagang halos difference guys. But, look, ang sabi kasi din nila is that kapag tumatama yung lens sa cheek, just like this one, ito, medyo tumatama na yung lens niya sa cheekbone ko. So, meaning hindi ito yung the best eyeglasses for me. Kasi kailangan, ang perfect fit daw talaga is hindi dapat tumatama yung frame sa iyong cheekbone. So, just like this one, yung letter E. Yan. So, nakaangat yung lens sa aking cheekbone. So, check nyo rin yung mga eyeglasses ninyo kung nakadikit ba or hindi.
Now, next box tayo, guys. So, we have this small box and we have a... Tada! Okay. We have a Louis Vuitton Damier Ebene compact wallet. Zip wallet siya actually. And here. So, a lot of you guys are asking for small compact wallets kasi di ba nga sobrang nauso yung mga small bags tong 2020 and ang dami talagang naghahanap ng mga compact wallet na kakasya sa mga mini bags ninyo. So, this one, ayan siya inside. So, meron din siya mga card slots dito. Marami kayong cards na malalagay dito. And of course, yung inyong mga coins. Ang bango. Grabe guys, ang bango. Next one. So, we have another wallet. Obviously. And, tada! And here, so we have a Louis Vuitton zip wallet also. Compact wallet in giant monogram canvas. So, partner ng mga Louis Vuitton on-the-go bags ninyo. So here, let's open. Ayan. Actually, same lang sila ng interior ni Damier Ebene. Nag-iba lang sila sa kanilang print sa labas. But sa price, of course, mas mahal si giant monogram canvas. Next box, guys. Let's open. Medyo magaan lang ito. Super gaan. Parang walang laman. Actually, look. Any guess? Tada! Okay! Ang cute! Super nice! So, luxers, what we have is a Louis Vuitton Game On bracelet. So, ayan siya. Game On is isa sa mga new collection ng Louis Vuitton. Actually, super hirap nilang hanapin ngayon. I think nung nagkaroon ng ating store dito sa Philippines na sold out kaagad dahil limited lang din yung stocks. So here is a Game On bracelet naman. Meron siyang naka-engrave dito na Louis Vuitton Paris, made in Italy. And ayan yung mga charm niya. So it's a bracelet charm. Pwede natin itong gawing lucky bracelet. Let's try. So here, ayan na siya. Nakakabit na. And it's nice. Magaan lang siya. And I think itong mga red beads niya na to ay resin. Kung hindi ako nagkakamali. And there. So now, i-open na natin tong isang malaking Louis Vuitton box dito, guys. Medyo mabigat. Medyo ano nga lang po, nasira yung box niya due to shipment. Ayan, nagkaroon siya ng tear dito. Ang mahalaga ay yung nasa loob ng box. Napakita ko na to sa TikTok, guys. But still, I wanna share it with you dito sa ating channel. Kaya, i-unbox natin ulit. Tada! This Louis Vuitton Never Full Bag in size Game On collection. Look, super nice niya talaga. As in, the first time I saw this bag, nung pagka-open ko, super, nagandahan talaga ako sa kanya. Na-amaze talaga ako sa kanya. Isa siya sa mga limited edition ng Louis Vuitton Never Full Bag na talagang nagustuhan ko. Na unang tingin pa lang is sobrang nakaka-amaze na talaga siya. And this one is so unique kasi naglagay sila ng parang pocket dito na style. Ayan, style game card siya. Actually, sabi nga nila, this is perfect para sa mga mahilig mag-casino. So, this is the bag for you. Ayan, maganda yung talaga niya. Maganda yung combination na ginawa nila, guys, ng monogram canvas and yung print na inilagay nila. And what I like also is yung kanyang canvas. So, hindi na siya katulad nung dati na as in kapag brand new is super puti. So, ito is, mapapansin natin, medyo light patina na siya. Kumbaga, yan na yung kulay niya. Hindi na tayo masyadong mag-worry na baka umitim siya. Just like yung Sabwat Chapeau bag, yung kanyang strap. So, this one is for me, it's better. So, here, ayan. Ayan siya inside, guys. So, and it comes with this bracelet.
Ayan. Na, of course, it's detachable. So, pwede nyo rin siyang gamitin ng wristlet lang. Tatanggalin lang natin siya dito. Ayan, natatanggal naman siya. Super ganda niya talaga. As in, tatanggalin lang natin siya dito. Ayan, natatanggal naman siya. Ayan. So, yung design na to, wala na siyang pocket ha. So, naka-print lang siya dyan. Let's check yung likod. So, ito siya. Super ganda niya talaga. As in. Kaya lang guys, super hirap din niyang hanapin. When I asked my SA dito sa Soler and Greenbelt, talagang alam nyo, 4 lang yung stocks nito na dumating sa kanila and sold out na rin kaagad. So, wala silang idea kung may dadating pa ba ulit because very limited lang talaga yung stocks niya. So, buti na nga lang talaga nakachempo tayo ng isa. And so lucky yung nakabili nito. Yes. Sorry guys, sold na siya. Meron na agad. Nung nakita pa lang yung unboxing ko sa TikTok, na-sold na siya. So congratulations. Ako nga super type ko rin siya. Kaya lang talagang pinigilan ko yung sarili ko. Pigil ako talaga guys. As in. So again, ayan, sana makakuha pa tayo ng extra stock. Luxers, hindi ko na natapos kagabi. Sobrang inantok na talaga ako. So, now, maulan ngayon sa labas. Good morning. And, let's open na itong natitirang Hermes boxes natin dito. So, first, unahin natin itong small box. What we have is, ang cute naman nito, it's a Hermes Bearn card holder. Ang ganda ng color niya guys, look, and it's in gold hardware, Epsom leather yung kanyang material. Now let's open. Tada! So look, ayan siya. So here, dito yung lagay natin ng cards, and not just a card holder, but meron din siyang lagayan ng coins. So again, ay alam nyo, perfect to sana dun sa aking pinakawalan na Hermes Constance. Naalala nyo ba yun guys? Super duper na-miss ko tuloy. So, super cute lang siya, very handy, and perfect for your small bags. Now, let's open itong another box natin. So, ito naman, long box. Ay, turn na sila guys! Look, same color. So, this one naman is a Hermes Bearn long bifold wallet, and it's also brand new, and look, ang ganda nilang pagsamahin, super nice. Ito naman, let's open din para makita natin yung inside niya. Tada! Okay, look, guys, ang ganda niya. So this one is for your coins, then meron siyang lagayin dito sa may loob. And this one, ito yung version na na-expand natin siya. Kasi merong version ng Bearn wallet na talagang flat lang siya. Hindi siya expandable, just like this. Kung meron kayong medyo makapal-kapal na cash na ilalagay inside. So, there. And this one for your cards. Ang ganda niya. Super nice. Pati yung kulay. And now, excited na ba kayo para sa next box natin, ang ating final box? This box, let's open. Are you guys ready? Excited ako talaga, super. Matagal kong hinintay itong araw na to. Luxers! Tada! Super ganda! Super ganda nyo
talaga, sin. So what we have is a Hermes Birkin 25 bag in Togo leather. Sobrang tagal natin hinintay itong bag na to because ang hirap tsumempo, ang hirap makahanap. And this color is super nice. Gold color and gold hardware. So stamp white siya. Super bango. Super bango. Ang ganda niya, guys! Luxers! Hello, baby! Hindi lang talaga ako natalo sa pustahan namin ni B. Ayan na, wow! Wakamay ko na siya. So, isa to sa mga kulay na talagang palagi ring hinahanap aside from black kasi nga madali siyang bagayan and very neutral yung color niya. So, alam niyo na guys kung saan yung matatagpuan itong mga in-unbox natin today. So, magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video dahil marami pa po tayong i-unbox ngayong simula ng ating bagong taon. Again, Luxers, happy New Year sa ating lahat and let's start our year full of positive vibes. Kalimutan na natin yung mga nagdaan, kalimutan na natin yung mga problemang dinulot sa atin ng taong 2020. Parang itong damit ko, diba? Color of the year is yellow and gray. Yellow stands for positivity, for resilience, while gray stands for the foundation na talagang tayo ay mananatiling matatag para sa isang mas maganda, mas maayos na taon ng 2021. Bye, Luxers!